Okay. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat, mga kaibigan o aking mga kamamaw. So, I'm here in Mamo Laboratory. So, work mode muna tayo para sa ekonomiya. So, tapos-tapos lang natin yung mga gawa natin. Kasi need na rin ng mga customer natin. So, medyo mahirap sa ngayon kasi dahil sa COVID, ang hirap ng mga materials namin ginagamit namin, na hirap kumuha kung saan kami kukuha. So, kahit pa paano may paunti-unti tayo nakukuha. Yun nga lang, kahit medyo mahal, pinapatulan na natin. Kasi sa tracking na lang, shipment, doon kami narurugado. Napakamahal sa katataas ngayon ng materialis. So, doon sa mga customer ko, salamat sa pangunawa at paghihintay nyo at sa pagtitiwala. Lahat naman ho natin ay gagawin yan. Nagkaroon lang ho tayo ng problema sa mga ginagamit nating material. Sana ho nalawakan ba natin pangunawa. So, lahat naman ho yan ay tatapusin natin. Shoutout lahat sa mga customer ko na nag-order. So, naandyan na ho lahat. Ginagawa ho na ho natin. So, pakita ko lang yung mga ginagawa natin. Abush. So, eto na ho. Si Kamen Rider. Tapos na rin to. So, may switch siya. Ayan. May ilaw. Ayan. So, ito yung mga tinatapos natin mga gawain. Siyempre ito. For delivery na lang yan. So, lahat to yan ay made fiberglass. So, yan ang ating mga craft. So, dalhin ko kayo sa labas. So, ayan o yung mga ginagawa natin. Ito. Finishing touch na lang. So, ayan pa. Kabilat.